Good evening to everybody. Miss my vlog. So I'm excited to share to all of you our time-wise repair. So marami na nag-request sa akin paano gamitin Miss Tess ang time-wise repair. So wala pa akong vlog doon. So heto na. So gagawin muna natin is let's do double cleansing. Dahil nga nandyan tayo ngayon sa bahay, mas maraming time natin sa house. So may time din ako sa pagbablog. And this is eye makeup remover. First cleansing step, ito muna po. So mas natatanggal yung mga makeup na especially foundation, alikabok. So, okay po ba siya, Mrs. Yes? Nakakalinis po, nakakalambot ng face. Yan po. So, tatanggalin mo na lahat ng the whole day na dumi and foundation. Okay. Tapos, i-wash na with the first step. Wash mo your face. Let's go sa first step. Okay, ganito lang po ka konti. Please, konti lang. As in, super konti. Zinong ko lang yan, pero kung titignan mo siya sa 2 butil ng munggo size. And then, ipo-foamy mo siya. Yan. See? Nalagay mo noo, ilong, baba, dalawang face. Yung sobra dito lang. So, upward, outward. Apply. So, please, ingat po ngayon. Ayan, upward, outward, wash your hands lagi, mag-alcohol, ingat, and then upward, outward. Ito naman sa neck, pataas. Okay? Yan, pareho mga nagsasag natin neck area. Okay na, and then wash. Yeah. So, I love washing ng warm water. So, yan, mas nakaka-relax siya sa akin. Pwede ba naman? Ayan. Yan, super soft, super linis. Ay, happy si face. Na-cleanser na siya. Next step is the eye cream. The eye renewal eye cream. So, ganyan lang konti. Please make sure konti lang. Parang butil ng palay. Then, apply. And then, use this. Zamak. Yan. Pagpaikot po dun sa bone area lang. Okay? Anong ginagawa po ng stem cell set? So, this is used for 40 years old pataas. As we age, nagde-decline sa po tayo, especially sa eye area, puffiness, lines. So, nalilesen siya. Wrinkles. Ano po siya, malamig. And, after that, you can do massage. Then, let's try the lifting serum. Ito na po yung magli-lift. So, nagsasag nating skin. Yan. So, as we age kasi nagsasag na dito, nagsasag na dyan, nalalaglag na dito. So, ako firm kasi grabe, nag-invest talaga ako dito. So, just one pump. Apply mo noo, ilong, baba, 2 pisngi. And then, kalat mo na. So, this is the lifting serum. From the name, lilift niya yung face mo. So, I invest din talaga sa neck area. So, dadagdagan daw sa neck area. Kasi, ito yung unang nakikita yung age natin. So, dito talaga ako nag-i-invest. Kaya maganda pag consultant. May less 45% tayo. Sa nga bibili nating product. Lambot. Then, yung day cream. Pag umaga, day cream with SPF. And then, night cream naman ngayong gabi. So, paano po siya binubuksan? Then, papump ka. May lalabas na product. Get a little amount lang. Yung sakto lang. Then, ilong, baba. 2 pisngi. Yan. So, may retinol po ito. Meaning, habang tulog ka,
pinapabata niya yung skin mo. Pero make sure paggising na paggising ko maghilamos. Kaya pang night cream lang siya, pang umaga lang talaga siya. Kasi may effect po siya pag sa pang gabi lang. May effect po siya pag nilagay mo hanggang umaga. So, and also you put some here and then outward also. Yeah. Yan, I love Mary Kay. Talaga. So, I'm proud. I'm 45. That I look young. Thank you to Mary Kay Time Wise Repair Set. So, first step, the cleanser. And then the eye cream. And then the lifting serum. Then the day cream. Followed by the night cream. I hope marami po kayo natutunan. So, please, keep safe and take care always. God bless you sa online selling nyo.